Tinapos ng hari ng sapi ng anunsyo sa pamamagitan ng paghimok sa lahat ng naghahangad na mage na magsikap na maging isa sa anim na land sa hinaharap. Sa wakas ay nakilala na ni Art ang kanyang kalaban. Ang araw ng anunsyo ay isang malamig na pagsusuri ng katutuhanan para kay Art. Dahil sa pagsuway at pagtataksil ni Lucas, karamihan sa kanilang party ay nauwi sa kamatayan. Ginamit niya ang kapangyarihan at koneksyon ng kanyang pamilya para lumaya sa lahat ng kanyang kalupitan binalaan ng lahat si Art na ang paghihiganti kay Lucas ay pagpapakamatay. Ito ay dahil nasa likod niya ang kanyang nakatatandang kapatid na hindi lamang isang makapangyarihang mage, kundi isa rin sa anim na miyembro ng Lances. Ngunit nagpas si Art na isang tabi yun sa ngayon dahil may mas importanteng bagay siyang dapat asikasuhin. Ang birthday party ng kanyang kapatid. Naghanda siya at nagsuot ng magarbong suit para sa party at sinabihan si Sylvie na manatili sa kanyang silid para sa gabi. Ito ay dahil sinabi sa kanya ni Vincent na maaaring may ilang bisitang dadalo sa party ni Ellie bilang pagkukunwari na nanonood sa kanya, kaya ayaw niyang makipagsapalaran at ipagsapalaran ang kanyang sarili, bagamat ipinangako niya kay Sylvie na babalikan siya ng maraming pagkain bilang isang paraan para pasayahin siya. Sa pagsisimula ng party, nagsimulang dumating ang mga bisita. Hindi nagtagal para mapabilib ni Art ang lahat sa kanyang alindog. Ito ay isang magkaibang kwento para kay Elijah Bagaman. Pinipilit niyang pahangi ng mga babae ngunit sa halip, itinaboy niya ang mga ito dahil sa kawalan niya ng gilas. Dumating na rin sa wakas ang birthday girl. Nakapikit siya ni Alice habang pababa ng hagdan. Sa sandaling imulat niya ang kanyang mga mata, nagulat siya nang makita ang kamanghamanghang party. Nagpatuloy ang party at lahat ay may masayang oras. Natigil ang party nang umakyat si Ray sa stage para mag-announce. Nagpapasalamat siya sa lahat sa pagpunta at sinabi sa kanila na siya ay pinagpala na magkaroon ng napakagandang anak na babae at lalaki sa kanyang buhay. Sobrang nakakahiya kay Ellie, ngunit kung ano ang sumunod ay humantong sa kanyang pagkatakot. Inanunsyo ng kanyang ama na ang kanyang anak na lalaki at anak na babae ay makikibahagi sa unang sayaw natatakot dahil ito ay hindi pinlano, kaya hindi na nagpraktis sina Ellie at Art. Tiyak na gagawa sila ng katangahan kung gagawin nila ang iminungkahi ni Ray. Nagdulot pa ito ng galit ni Alice. Ngunit hindi papayag si Art na sirain ito ang party. Matapang niyang hinawakan ang kamay ni Ellie at pumunta sa dance floor. Nagulat sina Alice at Ellie sa sumunod na nangyari si Art ay pinaka-elegante na sumayaw, na para bang siya ay isang profesional na mananayaw. Inilunsad pa niya si Ellie sa hangin gamit ang kanyang mahika sa himpapawid at dahan-dahan siyang ibinababa habang tinitiyak na gagawin siyang maganda hanggat maaari. Naiwang namang ha ang mga tao at nagsimula silang magpalakpakan. Maging si Gideon ay humanga sa kanilang pagganap. Sinabi niya kay Art na gusto niyang makipag-usap sa kanya. Ayaw ni Art na maabala sa espesyal na okasyong ito para lamang pag-usapan ng ilang ideya, ngunit sinabi sa kanya ni Gideon na gusto lang niyang ipaalam sa kanya na inaprubahan ng konseho ang mga disenyo na nakuha niya mula sa kanya at isinasagawa na ang konstruksyon. Ang konseho ay binubuo ng lahat ng mga hari at reyna mula sa tatlong kaharian. Binati siya ni Art at sinabi sa kanya na tiyak na gantimpalaan siya ng maganda. Sa katunayan, ang pera, katanyagan, at kapangyarihan ay hindi isang bagay na kinaiinteresa ni Gideon. Bago siya makapagpatuloy, nagambala sila ng isang grupo ng mga tagahanga. Habang nagagambala si Gideon, sinamantala ni Art ang kanyang pagkakataon na makatakas. Nagsimula ng umalis ang mga bisita. May nakasalubong siyang hindi inaasahang bisita. Si Lilia naman, humingi siya ng paumanhin kay Art dahil hindi niya ito binati. Sinabi niya sa kanya na ito ay mabuti at gumugol sila ng oras na magkasama sa pag-uusap tungkol sa kanilang buhay. Napagtanto ni Art na naging sikat si Lilia sa mga lalaki. Nahihiya siya at sinabi sa kanya na wala pa siyang kasintahan. Ito ay maaaring dahil siya ay nagkaroon ng crush si Art. Naputol ang kanilang pag-uusap ni Gideon. Magalang niyang tinanong si Lilia kung maaari niyang hiramin si Art sandali. Pagkatapos magpaalam kay Art, iniwan niya itong mag-isa. Si Gideon, na napagtanto ang damdamin ni Lilia, ay nagsabi kay Art na siya ay may crush sa kanya. Ikinagulat niya ito, ngunit sinabi sa kanya ni Art na alam na niya 'yon. Ipinaliwanag niya na ang damdamin niya sa kanya ay hindi pag-ibig, ngunit mas katulad ng pasasalamat. Ito ay dahil binago niya ang kanyang buhay sa isang malaking paraan sa pamamagitan ng pagtulong sa kanya sa kanyang paggising. Sinabi niya kay Gideon na bagamat hindi pa niya ito alam, sa hinaharap ay makikilala niya ito. Isinasantabi yun, binal ika ni Gideon ang pag-uusap nila bago sila maputol. Wala siyang pakialam sa pera, katanyagan, at kapangyarihan, ngunit sa halip ay gusto niya ang isang bagay na kahit ang console ay hindi maya -alok sa kanya, ang kaalaman ni Art. Sinabi sa kanya ni Art na nagdadalawang isip na siya tungkol sa pagbibigay sa kanya ng mga blueprint para sa steam engine na ito hindi niya gustong baguhin ang mundo nang higit pa sa mayroon na siya. Naniniwala siya na ang kontinente ay gumagana ng maayos nang wala pa ang kanyang mga ideya. Gayunpaman, naririnig lang ni Gideon ang gusto niyang marinig at napagtanto na mas maraming ideya si Art para sa mga imbensyon na nagbabago sa mundo. Nilinong ni Art na ayaw niyang magpakasawa sa mga makasariling kuryosidad ni Gideon. Kaya nag-aalok sa kanya si Gideon ng ibang deal. Sinabi niya kay Art na hindi niya gusto ang anumang mga imbensyon na nagbabago sa mundo, ngunit maaari niyang hayaan siyang pumili sa kanyang utak paminsan-minsan. Bilang kapalit, siya ang magiging personal na benefactor ni Art para sa anumang imbensyon o kabutihan na kailangan niya. Pagkatapos mag-isip tungkol dito ng isang minuto, sumang-ayon si Art sa panukala. Pag-uwi, sinimulan na ni Ellie na i-unpack ang kanyang mga regalo. Dumating siya nang binibuksan ni Ellie ang regalo ni Tessia. Ito ay isang magandang bow na may isang elvish na disenyo. Ang susunod na oras na ay para sa regalo ni Art. Inilabas niya ang dalawang pendants na nakuha niya kay Gideon at iniharap kina Ellie at Alice. Nagulat si Ellie sa magandang kwintas. Binati muli ni Art ang kanyang maligayang kaarawan habang isinusuot sa kanya ang kwintas. Apat na buwan na ang lumipas mula noong kaarawan ni Ellie dinala ni Gideon si Art sa construction facility. Walang sino man ang pinapayagan sa loob ng pasilidad na ito maliban sa kanilang mga empleyado at mga miyembro ng konseho. Sa nakalipas na ilang buwan, patuloy na tumatawag si Gideon mula kay Art para sa bawat maliit na hakbang ng proyekto. Hindi pa nagtagal ang kaarawan ni Art, ngunit sa halip na magkaroon ng maluhong selosalo tulad ni Ellie, nagpasya siyang magkaroon ng maliit na selosalo kasama ang kanyang pamilya lamang. Nagpasya si Gideon na bigyan siya ng late birthday gift. Isa itong bracelet na hiniling ni Art kay Gideon na gawin para sa kanya. Ito ay magpapahintulot sa kanya na itago ang dalawa sa kanyang mga elemental na katangian. Tinanong ni Gideon si Art at kung bakit ayaw niya ng bracelet na magtatago ng dalawang elemental na katangian sa halip na isa. Pabiro niyang iminumong kahe na siya ay isang quadre elemental at naiwang ganap na nabigla ng kinumpirma ni Art na siya nga ay isang quadre elemental mage. Pagbabalik sa paksa ng barko, talagang humanga si Art sa kung gaano kabiles ang paggawa ng barko. Matapang na ipinahayag ni Gideon na ang Decathias ay maglalayag sa araw na sumali si Art sa Zyrus Academy. Sa kanyang pag-uwi, hindi mapigilan ni Art na isipin kung gaano kabiles ang paggawa ng barko. Sinasabi niya sa kanyang sarili na kung ang bagong kontinente ay talagang palaban, hindi niya kayang magdahan-dahan sa kanyang pagsasanay. Plano niyang gamitin ang bagong artifact na nakuha niya upang gawin ang kanyang mahika ng hangin at lupa at dalhin ang mga ito sa parehong antas ng kanyang magic sa apoy at tubig. Habang nawawala sa pag-iisip, may nabanggas siyang lalaki. Kahit agad humingi ng tawad si Art, nagalit ang lalaki at nagbanta na didisiplinahin siya. Buong tapang niyang idineklara na isa siyang profesor sa Zyres Academy at trabaho niya ang pagdidisiplina sa mga bata na tulad niya. Ipinatong niya ang kanyang kamay sa ulo ni Art at pilit itong pinaluhod, ngunit napagtanto niya kung gaano kalakas si Art nang hindi man lang niya ito maalis. Ipinalam sa kanya ni Art na handa siyang magpadaos-dos dahil sa kanyang kalasinggan. Ngunit mas mabuting alisin na niya ang kanyang kamay sa kanya. Ang lalaki ay makaramdam ng takot at siya ay umatras. Bagaman, sinabi niya pa rin kay Art na kung siya ay isang mag-aaral sa akademya, mas mabuting mag-ingat siya. Ngunit sa halip, sinabi sa kanya ni Art na inaabangan niya ito habang hinahagis ang pendant sa kanya. Napagtanto ng lalaki na nakuha ni Art ang kanyang pendant nang hindi niya namamalayan, na nagpapahiwatig ng malinaw na pagkakaiba sa kanilang lakas. Sa wakas nakauwi na si Art, sinalubong siya ni na Eleanor at Sylvie. Sinabi niya sa kanya na may dumating na package para sa kanya at kay Elijah mula sa Zyres Academy. Yung mga uniform nila, hindi maiwasan ni Art na isipin ang kanyang paglalakbay hanggang sa puntong ito. Mula sa isang ulila hanggang sa isang hari, sa isang sanggol, pagkatapos ay isang adventurer. At ngayon, sa wakas, naging estudyante na siya. Habang sinisimula ni Art ang bagong kabanata ng kanyang buhay, iniisip niya kung gaano pa siya tuturuan ng mundong ito. Dumating na ang pinakahihintay na araw, dahil sa wakas ay sumali na si Art sa Zyres Academy. Dumating si Elijah upang gisingin siya, ngunit hindi niya namalaya na naroon din si Sylvie. Nakagawa siya ng isang malaking pagkakamali, na hindi sinasadyang nakakagambala sa mapayapang pagkakatulog ni Sylvie. Sa kanyang galit, pinuntirya niya ang nag-iisang tao sa paligid na nagkataong si Elijah, nagising si Art at pinakalma siya, ngunit kinalmot na niya ang mukha ni Elijah. Mabilis na naghanda si Art para sa kanilang unang araw at sinuot ang kanyang uniforme. Mayroong dalawang uri ng mga mag-aaral sa Zyrus Academy, Battle Mages at Scholar Mages. Si Art ay papasok sa paaralan bilang Scholar Mage, habang si Elijah ay papasok bilang isang Battle Mage. Gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan, Natututo ang Scholar Mages tungkol sa mga teorya ng mahika sa halip na magsanay kung paano gumamit ng mahika sa totoong labanan. Ito ay isang sorpresa kay Elijah, at sinabi niya kay Art na dapat ay kumuha siya ng mga elective sa halip na isentro ang kanyang edukasyon sa mga teorya. Gayunpaman, ang pakikipaglaban sa mga batang kaedad niya ay hindi talaga interesado si Art, kahit na ang mga scholar na mage ay minamaliit sa paaralan. Hindi yun nakakaabala sa kanya sa halip na mag kay Art, mas nag-aalala si Elijah sa mga mag-aaral na ipapadala sa medical ward dahil mina nila si Art, ngunit ipinagkibit balikat niya ang kanyang mga alalahanin at nangakong gagawin ang kanyang pinakamahusay na pag-uugali. Bumaba ang dalawang lalaki para mag-almusal kasama ang buong pamilya. Pinagaling ni Elijah ang kanyang mukha mula sa mga gasgas, habang sina Alice at Ray ay nagtatalo tungkol sa kung sino ang gumawa ng mas mahusay na trabaho sa pagpapalaki sa kanilang anak. Sa kabuuan, medyo tipikal na family breakfast. Pagkatapos ng almusal ay lumabas na sila para sumakay sa karuahe para pumunta sa paaralan. Nagpaalam si Art kay Alice habang nangakong bibisita siya ng madalas hanggat maaari. Pinaalalahanan niya sina na Ellie at Alice na panatilihin ang mga pendant sa kanila sa lahat ng oras. Sinabihan din niya si Ray na huwag sunugin ang bahay habang nagsasanay. Makalipas ang maikling pagsakay sa karuahe, nakarating na sila sa Zyrus Academy. Ito ay isang maganda at marangyang gusali, walang pinagkaiba sa isang palasyo. Sinasaksihan ni Art ang maraming estudyanteng dumarating sa kanilang mga bond. Marahil ay maaari niyang gawin ng parehong kay Sylvie, ngunit iyon ay magiging isang pagkabigla sa lahat. Ang mga mag-aaral ay inutusan na bumuo ng isang solong linya sa harap ng puting gusali. Ito ay para sa seremonya ng pagpasok, na sapilitan para sa lahat ng mga mag-aaral. Ang lahat ng mga estudyante ay naglalakad sa isang linya at irehistro ang kanilang mga sarili sa front desk. Ginagawa ito sa pamamagitan ng paggamit ng mahiwagang bowl ang kristal. Inirehistro ni Art ang kanyang sarili bilang isang kandidatong scholar mage na may kaugnayan sa earth at wind magic. Sa hindi malamang dahilan, ang ginang sa front desk ay naiwang gulat na gulat matapos marinig ang mahiwagang affinities ni Art. Nagtataka ito sa kanya dahil nagtataka siya kung bakit ito nakakabigla. Mabilis siyang humingi ng tawad sa kanya at sinabihan siyang magpatuloy. Dumating si Art sa malaking auditorium para sa seremonya ng pasukan. Sa kabila ng katotohanang ito, ito ay ganap na puno. Hindi nagtagal matapos mahanap nina Elijah at Art ang kanilang mga upuan, nagsimula na ang seremonya. Ginagamit ni Cynthia Godsky ang kanyang wind magic para biglang lumitaw galing sa kawalan. Susunod, ginamit niya ang kanyang sound magic sa buong auditorium. Gaya ng dati, ang paggamit ng mahika ay mabilis na nakakakuha ang interes ni Art. Sinabi ni Cynthia sa lahat na hindi siya mahilig magsalita, lalo na sa kanyang katandaan, kaya gusto niyang gamitin ang munting freak na ito. Sinimulan niya ang seremonya sa pamamagitan ng pagtanggap sa lahat ng mga mag-aaral sa kanilang hamak na akademya. Ipinagmamalaki niyang ibinalita na sa taong ito, sila ang may pinakamaraming elves at dwarves na mag-aaral mula ng itatag ang akademya. Sa halip na magbigay ng mahaba at boring na talumpati, nagpasya siyang ilabas ang student council. Dahil sila ang mismong mga mag-aaral na manggenguna at magbibigay ng boses sa lahat ng mga bagong estudyante, isa-isang lumabas sa entablado ang lahat ng miyembro ng student council. Kabilang dito si Lilia, at ang huling taong lumabas ay ang mismong presidente ng student council, na walang iba kundi si Tessia Arielith. Sinimulan niya ang kanyang talumpati sa pamamagitan ng isang welcome note para sa lahat ng mga bagong estudyante. Bagamat siya ay isang mag-aaral sa unang taon tulad ng lahat, siya ay nagkaroon ng pagkakataon na pumasok sa akademya ng isang taon pa. Nagpasya siyang tugunan ng diskriminasyon na kinakaharap ng mga scholar sa akademya. Kung ang mga pagkakaiba lamang sa uniforme ay maaaring hatiin ng mga ito, kung gayon siya ay nag-aalala tungkol sa kung saan ang mga pagkakaiba sa lahi ay maghahati sa kanila. Sinabi niya sa lahat na alisin ang kanilang pagtatangi na nagdudulot ng puot sa mga lahi. Tulad ng mga royal family na nagsama-sama upang bumuo ng konseho. Sinabi niya sa lahat na dapat nilang gawin ang parehong para sa hinaharap ng kontinente. Tinapos niya ang kanyang talumpati na may palakpakan mula sa mga manonood. Ang pananibig ni Sylvie na muling makita si Tessia ay nakakuha ng atensyon ni Elijah. Nagtataka siya kung paano nalaman ni Art ang mga pagbabagong naranasan nito at kung bakit tila mahalaga ito sa kanya. Ang magagawa lang ni Art ay huwag pansinin ang weirdo na ito. Pagkatapos ng entrance ceremony, nagpa siya sina Elijah at Art na mamasyal sa campus. Patuloy na hindi pinapansin ni Art si Elijah sa sobrang inis niya. Habang naglalakad ay may nakasalubong silang dalawang estudyante na nagtatalo. Isa itong tipikal na away ng mag-aaral sa pagitan ng isang royal at isang dwarf. Hinahamon ng noble na nagngangalang Nicholas Drill ang dwarf na pinangalan ng Brosnin Bor sa isang tunggalian. Mabilis na sumang-ayon ng dwarf at sinimulan ng tunggalian gamit ang badge sa kanyang uniforme. Tinanggap ni Nicolas ang hamon sa pamamagitan ng paggawa ng parehong kilos gamit ang sarili niyang badge. Sa sandaling magsimula ang tunggalian, isang barrier ang nabuo sa paligid ng bawat mag-aaral. Ang mga badge na ito ay tila mga artifact na ipinamamahagi ng paaralan sa mga mag-aaral. Gumagawa sila ng mga barrier sa panahon ng sanction duel sa loob ng paaralan. Parehong ginagamit ng mga estudyante ang kanilang mahika para ipatawag ang kanilang mga armas. Si Nicholas ay nagsama ng dalawang espada habang si Brosnin ay nagpapatawag ng isang malaking axe. Si Elijah ay nagcheer para sa dwarf team. Nagpasya si Art na gumamit ng sarili niyang magic para masuri ang parehong mga estudyante. Si Nicholas ay may dark red core habang si Brosnin ay black core augmenter. Sinimulan ni Brosnin ang pag-atake sa pamamagitan ng paghampas kay Nick gamit ang kanyang axe. Gumaganti si Nick sa pamamagitan ng pagbuo ng dalawang malalaking slash gamit ang kanyang earth magic. Si Art ay humanga sa kanyang mga kakayahan dahil nagawa niyang mag ng earth ng ganoon habang siya ay isang augmenter at may pulang core. Sinira ni Brosnin ang earth slashes at nagpatuloy sa pag-charge patungo kay Nick. Iniswing niya ang mabibigat na sandata kay Nick, gayon paman sa mga mabilis na reflexes, Iniiwasan ni Nick ang pag-atake at mabilis na gumagalaw sa likod ng kanyang kalaban, naglulunsad ng counter-attack gamit ang kanyang dalawang espada. Mukhang pantay ang kanilang mga kasanayan. Si Brosnin ay muling sumugod kay Nick upang isara ang distansya, napagtanto ni Nicholas na ito ang kanyang pagkakataon. Tinusok niya ang lupa gamit ang isa sa kanyang mga espada at itinapon ang dumi patungo sa kanyang kalaban. Ito ay panandali ang binubulag siya na nagbibigay kay Nick ng perpektong pagkakataon na gamitin ang kanyang mahika sa lupa. Gumagamit siya ng spell na tinatawag na Earth Pillar, na dumapo at bumabasag sa barrier ni Brosnin. Ang pagsira sa barrier ng iyong kalaban ay nangangahulugan na ang laban ay nanalo. Itinuro ni Brosnin ang duwag na paraan ng pakikipaglaban ni Nicholas, ngunit hindi mahalaga dahil ang panalo ay panalo. Dapat tapos na ang tunggalian dahil nasira na ang barrier ngunit hindi iyon ang plano ni Nicholas. Sinubukan niyang ipagpatuloy ang kanyang pag-atake at nagbabantang baliin ang braso ni Brosnin. Napagtanto ni Elijah na maaaring ito na ang kanyang pagkakataon na maging isang bayani at matapang na sumulong. Gayunpaman, ang kanyang mga plano ay mabilis na nabigo. Nang magkunwaring nakita ni Art ang Student Council President, dahilan para maging alerto si Nicholas at ihinto ang kanyang mga aksyon. Nang malaman ni Nick na isang kalokohan lang yun, nagalit siya at lumapit kay Art. Sinisikap ni Art na bawasan ang sitwasyon na sinasabi sa kanya na hindi magandang magdiskrimina. Lalo niyang ikinagalit nito, umalis siya, ngunit hindi bago magbanta. Hindi ito nagustuhan ni Sylvia, ayaw niyang may nananakot sa papa niya. Kaya't nagpasya siyang maghayganti sa pamamagitan ng pagdura sa leeg ni Nicholas habang papalayo ito. Galit na galit si Nicholas habang nakaramdam siya ng insulto sa kalokohang ito. Habang siya ay malapit ng mag ng kanyang sandata para sa si Art, natigil ang laban ng dumating ang student council. Tatlong miyembro ang dumating sa eksena, kasama si Nalelia, Tessia, at ang bise-presidente ng student council. Ilang minuto ang nakalipas, ang tatlong miyembro ito ay naglalakad sa paligid ng campus at pinag-uusapan ang kanilang agenda para sa araw na ito. Gayunpaman, ang tanging nasa isip ni Tessia ay kung paanong hindi niya mahanap si Art sa kanyang pagsasalita. Nagsisimula siyang magtaka kung nilaktawa niya ang seremonya, pero hindi pwede yon dahil pinaalam siya ni Cynthia na nasa school siya. Nagsisimula siyang mag-imagine ng iba't ibang senaryo kung paano sila magkikita. Iniisip niya kung dapat ba siyang makipaglaro dito o baka maging mas pala kaibigan. O baka siya na lang ang hahanapin. Lahat ng iniisip niya ay pinutol ng bise presidente. Habang naglalakad sila, nahagip ng paningin ni Tessia ang simula ng pagtatalo ni na Nicholas at Art. Mabilis na nakilala ng bise presidente si Nicholas mula sa House Drill. Isa siya sa mga pinaka-promising na estudyante na pumasok noong nakaraang taon. Bagamat hindi kinikilala ng bise presidente si Art mula sa alinman sa mga royal na bahay, kaya ipinapalagay niya na siya ay isang karaniwang tao. Habang nagsimulang lumaki ang argumento, agad na kumilos si Nalilia at Tessia. Pareho nilang napagtanto na kapag nagsimula silang mag-away, maaaring mamatay si Nicholas. Mabilis na humakbang si Tessia para itigil ang laban. Ipinagtanggol ni Nicholas ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na ang lahat ng ito ay hindi pagkakaunawaan. Sinisisi niya si Art sa pagsasabi sa kanya na naantala niya ang tunggalian. Bago makapagsalita si Art, Pinutol siya ni Lilia habang humakbang ito para tanungin siya kung ano ang nangyari. Nagtataka ito kay Tessia, dahil hindi niya alam na kilala na nila ang isa't isa. Sinabi sa kanya ni Lilia na ang kanilang mga ama ay nagtutulungan at sila ay mga dating magkaibigan. Dagdag pa ni Art, matagal na silang nagsasama. Bagamat medyo mali ang pagkaunawa ng iba dito, hindi ito namamalayan ng makapal na ulo ni Art humakbang ang bisipresidente at humingi ng paliwanag mula kay Nicolas. Kahit na siya ay nagambala, hindi yun nagbibigay sa kanya ng karapatang bumunot ng kanyang armas sa isang estudyante. Ipinagtanggol niya ang sarili sa pagsasabing gusto lang niyang takutin si Art at hinding-hindi niya ito sasaktan. Ang bisipresidente ay nagpasya na maging maluwag at papaalisin na si Nicolas. Gayunpaman, si Tessia ay hindi masyadong mapagpatawad. Itinuro niya na ang pagbabanta sa isang tao na may armas sa labas ng isang sanction deal ay isang paglabag sa mga ground rules ng mag-aaral. Kung gagawin ito sa kanya, ang pinakamababang parusa para sa naturang aksyon ay isang suspensyon. Kung hahawakan niya ang isang buhok sa kanyang ulo, ang pinakamababang parusa ay expulsion. Naiwang walang imik si Nicholas. Muli niyang tinanong siya kung maglakas loob siyang gawin ito, sa pamamagitan pa lamang ng pagtingin sa ekspresyon ng kanyang mukha. Si Nicholas ay naiwang takot na takot. Mabilis siyang yumuko kay Art at humingi ng tawad sa kanyang ginawa. Pagkaalis ng lahat, sa wakas ay nagkakaroon siya ng pagkakataon na makausap si Art. Tinanong niya siya kung bakit siya nakikipag-away sa unang araw ng paaralan. Bagamat itinanong niya ito dahil sa pag-aalala, hindi ito nagustuhan ni Art nainis siya sa ginawa nitong pag-aakala pagkatapos lamang napanoorin ang unang limang segundo ng sitwasyon. Gayunpaman, sinabi niya sa kanya na hindi mahalaga kung sino ang nagkamali. Kung ang sitwasyon ay tumaas, pagkatapos ay kailangan niyang harapin ang mga epekto. Ipinagpatuloy ni Art ang argumento habang itinuturo na ginawa niya ito upang protektahan ang isang mag-aaral mula sa pinsala. Pinutol siya ni Elijah at sinabihan siyang tapusin na ito gayunpaman, ito ay higit na nakakainis sa kanya, at nagsimula siyang maglakad palayo. Pinatigil siya ng bise presidente na nagngangalang Clive. Sinubukan siyang pigilan ni Tessia, ngunit sinabi niya sa kanya na hindi katanggap-tanggap na makipag-usap sa kanya ng ganoon ang isang katulad ni Art. Sinasabi pa nga niya na ang kawalan niya ng ugali ay dahil sa hindi magandang pagpapalaki. Ito ang huling straw para sa kanya. Ginagamit ni Art ang kanyang wind magic para ilunsad siya sa hangin. Nakadapa si Clive sa kanyang likod, ngunit nagawa niyang maiwasan ang anumang makabuluhang pinsala. Umalis ang naiinis na si Art, sa wakas ay natapos na ang awkward na sitwasyon. Pagbalik sa dormitoryo, galit si Tessia sa kanyang sarili dahil sa ginawa niyang paggulo sa lahat. Sa lahat ng oras na ito ay inaabangan niyang magkita muli sila ni Art, at ngayon ay galit ito sa kanya hinawakan niya ang kanyang unan at napasigaw ito dahil sa pagkainis. Mukhang hindi niya maisip kung sino ang mali. Pumupuno sa kanyang isipan ang magkasalungat na mga kaisipan. Sa isang banda, kinukumbinsi niya ang sarili na tinitingnan lang niya ang kapakanan ni Art. Isinasaalang-alang ang hilig niyang pumasok sa mga gulo. Natatakot siya na baka mawalan siya ng akses sa library at mga pasilidad sa pagsasanay. Sa kabilang banda, ang isang pakiramdam ng pagkakasala ay gumagapang, na nagpapaisip sa kanya kung siya ay naging masyadong malupit sa kanya, na kinukwestiyon ang pagiging patas ng kanyang mga aksyon. Siya kasi ang pinagbantaan ng armas. Isinantabi ang lahat ng iyon, ang tunay na dahilan ng kanyang galit ay nalaman niya ang tungkol kay Lilia. Sinimulan pa niyang sisihin si Cynthia sa ginawa siyang student council president. Kung wala siya sa student council, baka iba na ang usapan nila. Habang patuloy siyang nagtatampo, lumapit si Clive para suriin siya. Tinanong niya ito kung kilala niya si Art dahil casual itong kausap nito. Tinanong pa niya ito kung dapat ba siyang pumunta sa direktor tungkol sa bagay na ito. Gayunpaman, inaangkin niya na naayos na ang usapin kaya ayos lang. Gayunpaman, sa katotohanan, alam niyang malayo ito sa okay. Sa ibang lugar, nagsimula na ring magpahinga sina Art at Elijah sa kanilang mga silid. Maging si Elijah ay nagulat sa reaksyon ni Art kanina. Hindi ugali nito ang magalit ng ganoon. Karaniwang hindi niya pinapansin ang mga ganoong bagay at aalis. Ngunit si Art mismo ay hindi alam ang sagot dito. Iniisip niya kung ang dahilan ay dahil si Tess ang nagsabi. Habang inaayos nila ang kanilang mga gamit, binisita sila ng hindi inaasahang bisita. Laking gulat ni Elijah, ang hindi inaasahang bisitang ito ay walang iba kundi si Cynthia mabilis siyang yumuko at magalang na tinanggap siya. Nang maramdaman ang tensyon sa pagitan ni na Art at Cynthia, nagdahilan siya sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanila na kukuha siya ng inumin. Hindi nagtagal ay napansin niya kung paano nagbago si Sylvie, ngunit hindi lang yon ang napapansin niya. Nararamdaman lamang niya ang mga katangian ng hangin at lupa ni Art. Siya ay dumating sa konklusyon na siya ay marahil gumagamit ng isang seal. Ito ay nabigo kay Cynthia dahil inaasahan niyang ipagmalaki ang kanyang quadri elemental na protege. Bagamat natutuwa siya na pinili ni Art ang Scholar Mage sa halip na Battle Mage. Plano ni Art na sabihin ito sa kanya nang magkaroon siya ng pagkakataong makilala siya, ngunit pinili niyang huwag. Ito ay dahil ayaw niyang makatawag ng pansin sa kanyang sarili dahil kay Lucas. Ayaw niyang maghinala sa kanya ang bago niyang kaaway. Natutuwa ito ni Cynthia dito na tinutukoy ang kapatid ng isang lance at isa sa mga pinakama-impluensyang bahay ng militar bilang isang hamak na kaaway lamang. Dahil doon, iniisip niya kung anong klaseng halimaw ang magiging tunay niyang mga kaaway. Isinasan tabi yun, sinabi sa kanya ni Art na gusto niya itong tulungan sa isang bagay na may kaugnayan sa kanyang buhay paaralan. Nais niyang makuha ang mas mataas na antas ng mana theory classes, lalo na ang mga nauugnay sa deviance hindi ito magiging mahirap nagawain para sa direktor ng academy. Nagtataka si Cynthia dahil akala niya ay gusto ni Art ang makibagay sa iba. Napagtanto ni Art ang kanyang pagkakamali ngunit nananatiling kalmado at ipinagpatuloy ang pag-uusap. Pumayag si Cynthia na gawin ito para sa kanya at nag-alok pa na bigyan siya ng pass sa mga mock battle ng upper class mage. Sa ganitong paraan, masusuri niya ang magic na ginagamit sa totoong labanan naiintriga si Art sa alok na ito, ngunit napagtanto niya na marahil mayroong isang kapalit. Kasabay nito ang pagdating ni Elijah dala ang kanilang mga inumin. Sinimulan niyang sigawan si Art dahil sa pagiging bastos niya sa direktor. Siya ay ginawa katawa-tawa ng si Cynthia ay nag-confess sa pagkakaroon ng isang ulterior motive. Ipinaliwanag niya na ang mga student council ay parang shield ng para lang ito. Ngayong taon, napagdesisyon na niyang gumawa ng disciplinary committee bilang maging sandata ng paaralan na kung saan gusto niyang isama si Art dito. Ang akademya ay puno ng mga batang hormonal mages. Puno ng pagmamataas. Madalas itong humahantong sa mga problema. Ang disciplinary committee ang siyang magiging responsable sa pagtataguyod ng kapayapaan at pagpapatupad ng mga alituntunin sa bakura ng paaralan. Iniisip ni Art kung karapat dapat ba siyang sumali sa komiteng ito. First year student siya at hindi man lang siya battle mage. Maikli at kasiya siyang sagot ni Cynthia. Ito ang kanyang paaralan at sa makatuwid ang kanyang mga patakaran. Naisip ni Art na magiging mahirap ang sumali sa disciplinary committee at tumanggi sa alok. Sinabi niya sa kanya na hindi niya kailangan ang mga klase sa teorya at tuturuan na lang niya ang kanyang sarili mula sa mga libro sa silid aklatan. Gayunpaman, dumating si Cynthia na handa para sa gayong tugon. Sinabi niya sa kanya na ang mga librong iyon ay hindi naa-access para sa mga underclassmen at kahit na siya ay isang upperclassman, kailangan niyang ibunyag na siya ay isang deviant upang gamitin ang mga librong iyon. Ito ay isang bagay na hindi gustong gawin ni Art. Nagulat si Elijah sa hindi pangkaraniwang relasyon, na hindi katulad ng relasyon sa pagitan ng isang direktor at isang estudyante. Nagpasya si Cynthia na patamisan ang alok. Nag-aalok siya na bigyan si Art ng akses sa isang pribadong pasilidad ng pagsasanay. May isang inaalahan si Art, at iyon ay kung si Lucas ay may puesto sa disciplinary committee o wala. Tiniyak niya sa kanya na sa kabila ng pagpupumilit ng housewife na bigyan ng puesto si Lucas, tumanggi siya. Ito ay dahil umaasa siyang ibigay ang lugar na ito sa kanya. Matapos marinig ito, sa wakas ay pumayag si Art na maging bahagi ng komite. Hindi siya nagaksaya ng oras at ibinigay sa kanya ang kanyang bagong uniporme na kailangan niyang isuot bilang bahagi ng disciplinary committee. Napag-alaman na hinulaan ni Cynthia ang kanilang buong pag-uusap nang sabihin niya kay Art na mayroon na siyang uniporme na pinasadya para sa kanya. Naiinis siya dito dahil hindi siya mahilig mahuhulaan. Bago umalis, pinayuhan ni Cynthia si Art na makipag kay Tessia, dahil hindi magandang bagay na magalit sa iyong childhood friend. Si Elijah ay naiwang ganap na namangha ng mapagtanto niya na si Art ay kaibigan ni Prinsesa Aerolith, habang naglalakad sa paligid ng campus ay humingi ng tawad si Art kay Elijah sa hindi pagsabi sa kanya ng mas maaga. Si Elijah ay may sariling kaibigan noong bata pa, gayon paman, nagpasya siyang laktawan ang mga detalye dahil ikinakahiya niya ito. Sa kabila ng paghingi ng tawad ni Art, hindi makamove on si Elijah sa katutuhan ng napakaraming magagandang babae ang kilala ni Art, si Lilia, pagkatapos ay si Prinsesa Kathleen, at ngayon maging si Prinsesa Tessia. Sa susunod, baka nanliligaw din siya sa mga Diyos. Sinabi sa kanya ni Art na hindi siya nanligaw sa kahit na sino kaya mas lalong nagpalala. Tila nakukuha niya ang lahat ng mga babae nang hindi man lang sinusubukan hindi katulad ni Elijah, na medyo nagsisikap. Pinapalagay niya na baka nagpapalabas lang si Art ng mga kaakit-akit na pheromones habang papunta sila sa cafeteria para sa hapunan. Nagsisimulang maakit ni Art ang atensyon ng lahat doon. Mukhang kumalat na ang chismis tungkol sa engkwentro nila ni Nicholas. Hindi niya pinapansin dahil sanay na siya sa ganitong klase ng pagtrato ngayon. Maya-maya pa ay nagsimula na silang kumain, nilapitan sila ng isang grupo ng mga estudyante nilapitan nila si Elijah at sinabi sa kanya na nag-aaksaya siya ng oras sa isang taong nasa ilalim niya. Ipinakilala ng pinuno ang kanyang sarili bilang si Charles Ravenpook II mula sa sikat na House Ravenpook. Siya ay nakakaramdam ng kagalakan ngayon at nag-aalok na hayaan si Elijah na sumali sa kanyang grupo. Sa halip na seryosohin siya, humagalpak ng tawa ang dalawang lalaki matapos marinig ang pangalan ng kanyang bahay. Hindi sila makapaniwala na ang isang marangal na pamilya ay ipapangalan sa mga dumi ng ibon. Sa galit sa kanilang pangiinsulto, itinapon niya ang pagkain ni Elijah, kaya't gumanti siya sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na hinding-hindi siya sasama sa isang taong tahasang minamaliit ang kanyang matalik na kaibigan. Sa halip na maliitin ang mga scholar mages, dapat nilang tratuhin ang lahat ng pantay-pantay tulad ng sinabi ng presidente ng Student Council. Ipinaalala sa kanya ni Charles na ito ay isang bagay na sinasabi ng student council dahil ito ay tama sa politika at ito ay para sa mga pagpapakita. Sa katotohanan, may malaking pagkakaiba sa pagitan ng mga scholar na mage at mga battle mages. Ito ay karaniwang totoo, ngunit hindi yun ang kaso pagdating kay Art. Sinubukan ni Charles na patunayan ang kanyang punto sa pamamagitan ng pag-atake kay Art ngunit madaling tinatanggal ni Art ang kanyang pag-atake gamit ang kanyang mahika ng hangin. Hindi pa handang tanggapin ito ni Charles at sinabi sa kanyang sarili na ito ay isang fluke. Siya ay pumasok para sa isa pang pag-atake. Sa oras na ito, humakbang si Elijah sa harap ni Art para protektahan siya. Bagamat madaling matapos ni Art sa pamamagitan ng mahika, ayaw niyang pangunahan ang kaibigan na atakihin. Sa sorpresa ng lahat, ang pag-atake ay napigilan ng isang pares ng mga vines. Ang mga vines na ito ay bumabalot sa kanyang katawan at mabilis na pinigilan siya. Ang sinumang normal na mag-aaral ay hindi maaaring gumamit ng napakalakas na deviant magic, kahit na napagtanto ni Art na maaari lamang itong maging isang tao. Nakumpirma ito nang makita niyang papaalis ng kwarto si Tesse. Ngayon ang tanong ay nananatiling kung ano ang gagawin sa kanya, kung gagamit sila ng mahika. Tiyak na magkakagulo sila, kaya naisip ni Art ang perpektong plano. Sinimulan ni Charles na ilabas ang kanyang banta, na sinasabi sa kanila na hindi sila makakatakas dito kapag nalaman ito ng kanyang ina. Habang nararamdaman niya ang pressure na nagmumula kay Art, sa takot ay nawalan siya ng imig, at maging si Elijah ay nag-aalala. Si Art ay nagsimulang mangalap ng mana sa kanyang kanang kamay, malinaw na malapit na siyang atakihin. Ngunit ang sumunod na nangyari ay nag sa lahat ng lubos na namangha. Sa isang pag pagswing ng kanyang kamay, hinayla ni Art ang kanyang pantalon hanggang sa kanyang mga paa. Iniwan siyang nakahantad para masaksihan ng lahat. Ito ay maaaring maging mas malupit kaysa sa pisikal na pinsala. Nagpasya si Art na umalis pagkatapos ilagay ang dignidad ni Charles sa lupa. Paglabas niya ng building, nakita niya si Tessia na nakaupo sa isang bench. Ito talaga ang inaasahan niya, ang pagkakataong makausap siya ng mag-isa. Nagpapasalamat si Art sa tulong niya kay Charles. Sa pagkikita nila pagkatapos ng mahabang panahon, pareho silang hindi alam kung ano ang sasabihin. Pinipilit niyang basagin ang awkward silence sa pamamagitan ng paghingi ng tawad sa inasal niya kanina. Bagamat ang kanyang paghingi ng tawad ay humantong sa isang headbutt tulad ng dati, habang sinusubukan ni Tessia na humingi ng tawad sa kanyang sarili, hindi niya mapigil ang umiyak ng kaunti. Pero gumawa siya ng dahilan na sumasakit ang ulo niya. Isinandil niya ang ulo sa balikat nito at nagbigay kaginhawaan si Art sa pamamagitan ng pagtapik sa kanya. Nag-aalala siya na kinasusukleman siya ni Art. Tinitiyak niya sa kanya na kahit ilang beses siya magalit sa kanya, hinding-hindi niya ito masusuklam. Muli siyang humingi ng tawad sa nangyari kanina. Alam niyang pinagmamasdan siya nito, kaya hindi siya dapat nagpakawala ng galit. Naputol ang kanilang sandali nang pagdating ni Elijah. Pumunta siya rito para sabihin sa kanila na nakaalis na si Ravenpop sa mga vines. Nang makita niyang magkayakap silang dalawa, sapat na ang tingin sa kanyang mukha para sabihin sa lahat ang kanyang iniisip. Mabilis siyang nagdahilan para hindi maputol ang kanilang romantikong sandali. At least 'yon ang iniisip niya. Tinanong siya ni Art kung gusto niyang sumama sa paglalakad para makapag-usap pa sila. Sinabi niya sa kanya ang lahat tungkol sa kanyang mga pakikipagsapalaran sa nakalipas na dalawang taon. Nagulat si Art nang malaman na malapit si Virian kay Cynthia. Inihayag ni Tessia na ito ang dahilan kung bakit siya naging disciple ni Cynthia. Tinitiyak sa kanya ni Art na ang kanyang mga kasanayan ay higit na nauugnay dito. Ngayong sa wakas ay nakasama na niya ito, napapansin na niya kung gaano kalaki ang pagbabago ni Art nitong mga nakaraang taon. Kung paano siya gumalaw at magsalita, ang bawat aksyon na ito ay tila may dahilan. Hindi na kailangang sabihin, mas naging gwapo din siya. Nagsisimula siyang magseselos kay Jasmine dahil nakasama niya ito ng dalawang taon. Magsisimula na ang gabi, kaya iminungkahi ni Art na bumalik sa kanilang mga dorm bago sila magka-problema. Bago sila umalis, may maliit na regalo si Art para kay Tessie. Ito ang Beast Core ng Elderwood Guardian na nakuha niya. Bagamat narinig na niya ito kay Cynthia, nagulat pa rin siya. Lubos na masaya niyang tinanggap ang ganoon kamahal na regalo mula kay Art. Nang sa wakas ay nakabalik na siya sa kanyang silid, sinalubong siya ng multo ni Elijah. Nabuo ang maltong ito marahil pagkatapos niyang mamatay sa selos. Gusto niya agad ng paliwanag sa nasaksihan niya kanina. Kahit na ipaliwanag na ni Art ang lahat, hindi pa rin makapaniwala si Elijah na kaibigan ni Art ang Lunar Goddess. Ito ang palayaw na ipinagkaloob sa kanya ng mga estudyante. Ang kanyang kagandahan at ningning ay parang buwan, ngunit nahawakan ni Art ang buwan at yamakap sa buwan. Ito ang dahilan ng galit ni Elijah. Mabilis siyang tinapunan ni Art gamit ang kanyang unan at natulog, ang pinakahihintay na araw ay sa wakas ay sumikat dahil ito ang kanyang unang opisyal na araw bilang isang mag-aaral sa Zyres Academy at bilang isang miyembro ng Disciplinary Committee. Isinuot ni Art ang kanyang bagong uniforme.